mga kaguro, ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano tayo makakagawa ng Google Classroom. May dalawang paraan para makapasok sa Google Classroom. Una, pumunta tayo sa ating Google browser at i-click ang Sign In na matatagpuan sa upper right corner ng screen. Sa tutorial na ito, ang gagamitin ko ay ang aking non-G Suite account o yung aking personal account na nag-i-end sa @gmail.com. Kapag na-type na ang inyong account o ang inyong email address, i-click ang Next. Then, i-type ang inyong password at i-click ang Enter. Pagkatapos, ay i-click ang simbolo sa itaas katabi ng inyong larawan. Dito, makikita ninyo ang ilan sa mga apps ng Google tulad ng Google Drive, Calendar, Google Meet, at pati na rin ng mga Google Forms katulad ng Google Docs, Google Sheets, Google Slides. Para makapunta sa Google Classroom, i-click ang Classroom. Ang ikalawang paraan naman ay i-type sa URL ang classroom.google.com/h at pindutin ang Enter. So, paano nga ba tayo makakapag-create ng class sa ating Google Classroom? Una, i-click ang plus sign na matatagpuan sa upper right side. Pagka-click nyo sa plus sign, may lalabas sa dalawang options. Join a class at or create class. Since tayo o kayo ang teacher, ang pipiliin natin ay ang create class. Sino naman ang magjo-join ng class? Siyempre, yung mga estudyante natin. Mag-create na tayo ng class. So, i-click natin, create class. Then, may lalabas po na dialog box. I-tick po natin itong box na ito. Then, click po natin yung continue. Pagkatapos, ay may magka-pop out po na screen na kailangan po nating i-fill out. Hindi nyo naman po kailangan na i-fill out lahat yan. At pwede nyo rin i-edit ang mga informations kung sakaling may gusto kayong baguhin. Mag-fill out na po tayo. Sa class name, pwede nyo gawing personalize ang inyong class name. Halimbawa, Sir Chad's English Class. Section, Thrifty. Subject, English 4. Yung room, pwede namang hindi natin lagyan. Ngayon, i-click na natin ang create nang makagawa na tayo ng ating unang class. Ngayon, nag-create na siya ng inyong class. Naka-create na tayo ng ating unang class. So, nakikita nyo ngayon ay ang dashboard ng inyong unang class. Ano nga ba yung makikita natin sa inyong dashboard? Una, makikita nyo dyan ang inyong class name. Makikita nyo rin ang section, Thrifty, at ang class code. Kung napapansin ninyo, sa class code, may box. Kapag kinlik nyo yan, may lalabas na class code. Saan gagamitin ang class code? Ang class code ay bibigay ninyo sa inyong mga estudyante para makapasok sila sa inyong klase. So, ngayon,
Paano po magjo-join ang bata o ang estudyante sa ating classroom gamit ang class code? So, ganoon rin ho ang proseso. Dito, itatype nila ang kanilang email address, i-click ang next, pagkatapos ay itatype ang kanilang password at i-click ulit ang next. Ayan. Di ba po? Parang pareho lang nung kanina. Pero dito sa plus sign, imbis na create a class ang kanilang pipiliin, ay kiklik nila ay ang join class. Pagka-click, hihingan sila ng class code. Yung class code ay galing nga sa atin o sa mga guro. Pagka in-enter nila ang class code na binigay ni teacher at i-click ang join, so automatic, siya po ay makakasali na o makaka-join na sa ating klase. Ganun lang po yun mga kadali, mga kaguro.